Inoue, umamin na nagulat sa tibay ni Butler. Casimero, hindi matibay si Butler. Mahina lang kasi si Inoue. Neri, walang takas si Inoue sa akin. Mula sa Japanese Boxing News mga lods, nagulat daw si Naoya Inoue sa tibay ni Paul Babyface Assassin Butler. Hindi daw niya inaasahan na matibay ang Briton at kaya nitong saluhin ang ilan sa mga mabibigat niyang suntok. Hindi naman naniniwala ang ating pambato na si Casimero na matibay si Paul Butler, kundi mahina lang daw kasi ang suntok ni Inoue, kaya matagal bago niya natapos ito. Sabi ng mga fans ni Casimero na kung matibay na para sa kanya si Paul Butler, paano pa daw si Casimero? Matibay na at mahirap pang patamaan si Casimero dahil sa lumiliyad niyang depensa. Sinabi naman ni Casimero na talagang mabilis si Japanese Turtle pero hindi naman daw malakas. Pinanood nga niyang laban nito kay Paul Butler at hindi daw niya mahanap kung saan yung lakas na sinasabi nila kay Inoue. Wala daw makita si Angas na lakas si Inoue sa laban niya kay Butler. Kinakain na nga daw ni Butler ang suntok nito. Nagpapatama naman daw si Butler, hindi katulad ni Regondo na todo takbo. Ay hindi pa rin matapos-tapos ni Inoue ng maaga. Umabot pa ng 11 rounds bago matapos. Inaasahan daw kasi ni Casimero na 1 hanggang 3 rounds ay tapos na dapat si Butler. Ayon pa kay Casimero na wala sa kalahati ang lakas niya kay Inoue. Doble daw ang lakas niya kay Inoue. Dagdag pa ni Casimero na walang ibang kinakatakutan si Japanese Monster kundi si Cuadro Alas, ang angas ng Pinas. Yung mga galawan ni Inoue, saan banda yung malakas doon? Yun lang guys. Yun, makikita nyo doon kung paano makikita kung saan nakikita yung lakas doon. Kinakain ni Butler lahat ng suntok niya pero wala. Sinasabi nila malakas, mabilis. Di ba makikita May bilis lang siya, may bilis. Pero yung lakas, pag sasabihin na lakas, wala sa kalahati ko. Wala sa kalahati yung lakas ko dyan. Alam nyo guys, walang ibang kinakatakutan kundi si Cuadro Alas, angas ng Pinas. Ano yan? Laban baka mahihirapan ka. Totoo nga, nahihirapan siya. Yung in-expect ko talaga, 1, 2, 3. Kasi kanina lang yan si Butler Sa akin din. Patunay na mas malakas talaga si Casimero kay Inoue ay tinapos lang ni Solani Tete si Paul Butler sa 8 rounds. At si Casimero naman, tinapos lang si Tete sa 3 rounds. Si Paul Butler mismo ay nagpahayag pagkatapos ng laban na kaya niyang tanggapin ang mga banat ni Inoue sa kanyang ulo. Power to the head was fine. I was taking them on the chin pretty much from round 1 to round 11. It was just a body shot that done me. Ang hindi lang niya nakayanan ay ang body shot sa huli. Pagdating kay Casimero, kapag tinamaan ka sa ulo, yanig ka na at hilo ka na. At ito na ang simula ng katapusan mo at baklas ang panga mo. Kagaya ng ginawa niya kina Tete at Rio Akaho. Sinabi nga ni Casimero dati na kapag naglaban sila ni Paul Butler ay tatanggalan niya ito ng ulo. Nangako din si Casimero dati bago ang laban niya kay Akaho na babaklasin niya ang panga nito. At ginawa nga niya, talagang tumabingi ang panga ni Akaho pagkatapos ng laban. Bukod sa sinabi ni Naoya Inoue na matibay si Paul Butler, ay sinabi rin niya na napagod daw siya sa laban dahil sugod siya ng sugod upang makuha ang knockout. At bawing-bawi naman daw ang pagod niya dahil nakuha niya lahat ang 4 na major belt at nakuha ang malaking kasaysayan na unang Asyano na maging undisputed champion sa 4 belt era. Dagdag pa ni Inoue na malaki ang nagawa ng kanyang jab sa panalo niya. Sa ibang balita lods, Luis Pantera Neri nag-tweet na inaabangan na daw niya ang pag-akyat ni 3 division champion at current undisputed bantamweight champion na Naoya the Monster Inoue sa kanilang super bantamweight division. At sabi pa ni Neri na hindi na makakatakas sa kanya si Inoue. Naniniwala si dating 2 division champion Luis Neri na kaya niyang baklasin si Inoue. Posible nga na maglaban sila ni Inoue dahil balitang aakyat na sa ibang division si current WBC and WBO Super Bantam Champion Stephen Fulton. Kaya mababakante ang WBC at WBO. At si Luis Neri ang number 1 contender sa WBC at number 2 sa WBO.
At si Naoya Inoue naman ay ginawa ng WBO na super champion nila na ang pribileho ay pwede niyang i-request na maging mandatory challenger ng WBO World Title. Maalalang natalo itong si Luis Nery kay Brandon Figueroa sa kanilang Unified World Title fight. Serya ng atake sa katawan ang ikinabagsak ni Luis Nery sa huling parte ng round 7. Hindi na nakatayo si Nery, kaya maraming nagsasabi na hindi rin kakayanin ni Nery ang lakas ni Naoya Inoue. Lalo pa at atake sa katawan din ang specialty ni The Monster. Hanggang dito na lang mga lods, paki-like, comment, share tong video at subscribe to my channel. Maraming salamat sa inyong panonood.